7 taon nang magkasintahan sila Claire Medina ng siyudad ng San Fernando at si Jomar Paez ng Lubao, Pampanga. At noong 2022, naisipan ni Jomar na hingin ang kamay ni Claire upang magsimula ng kanilang road to forever. At sa dami ng kailangan ayusin sa pagpapakasal, challenging daw ang pag-achieve ng kanilang dream wedding. Kaya naman ang mabalitaan ni na Jomar at Claire ang Kasal at Cotillion 2023 event sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga, hindi sila nagdalawang isip na pumunta. Ayun, Sige. Currently kasi we are sourcing suppliers pa, so undecided pa kami kung sino yung kukuhanin namin. Coordinators, planners, and etc. Yung mga kailangan namin for our wedding. So we decided to attend in this event. Malaking tulong daw ang nasabing Bridal and Debut Expo sa paghahanap ng supplier na swak sa kanilang budget. We're checking talaga in details kung sino yung mga supplier na pwede namin kunin, kung anong magandang mga suppliers, and yung mga place or venue na magandang i-check. And most especially, yung maganda, yung mas mura and quality. Pasok sa budget. Ilan lamang sina Claire at Jomar sa mga karehiyon natin na ikakasal at future debutants na dumagsa sa 13th edition ng Kasal at Cotillion nitong February 18 to 19. Nasa 80 suppliers mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nakiisa sa nasabing aktibidad. Bukod sa mga nagagandahang setup ng mga Pampanga event suppliers, meron din tayong mga inimbitang suppliers mula sa Tarlac, Bataan, Bulacan, even from Manila, Davao, and Boracay. Ipinakita rin sa Kasal at Cotillion 2023 ang mga natatanging mga destinasyon na maaaring puntahan ng mga newlywed couple o di kaya naman mga gusto mag-staycation nang hindi gumagastos sa malaki. Ang goal ng kasalan ay talagang i-promote ang iba-ibang rehiyon kasi naniniwala po kami na hindi nyo na kailangan mga ibang bayan para gawin ang inyong pinapangarap na okasyon. Sa kanya-kanyang bayan, dinidiscover po namin ang mga natatangi at mga magagandang destinasyon at mga magagaling na supplier para po matulungan ang bawat Pilipino na ikakasal sa kanya-kanyang lugar. Malaki naman ang pasasalamat ng iba't ibang event supplier dahil malaking tulong daw ang ginawang Bridal and Debut Expo sa kanilang pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Aside po sa nasa-showcase po namin yung services namin in Nuwan Farm and Resort, overall po yung Kapampangan craftsmanship po in terms sa event industry po, nasa-showcase po din namin sa mga couple po namin. Para sa mga na-miss ang Kasalan at Cotillion 2023 ay huwag kayong mag-alala dahil makikita sa kanilang Facebook page ang lahat ng mga packages at promotions ng mga dumalong event suppliers at organizers. Para po sa mga hindi nakapunta nitong weekend at nakita po ang galing ng ating mga suppliers, huwag po kayong mag-alala kasi lahat naman po ng impormasyon at mga photos ng ating mga suppliers ay i-upload po natin sa facebook.com and we are always back in Central Luzon here at Ayala Marquee Mall every February. So sana po taon-taon subaybayan niyo po kami at tangkilikin po natin ang ating industriyang Pilipino. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.